Balikan natin. Nag-change oil na. Ito yung mechanic ano nila. Kaya mag-update tayo. Ito ang RUSI Classic nila, 250. $80,000 to cash. Ito ang flash, 150. Hindi ko alam kung ano pang ano, magkano to. Ito ang RUSI Sigma nila, 85,000 daw. Cash yan, cash. Red color, red tsaka white. Ito yung classic nila, 80,000 lang daw cash. Classic 250.
RUSI Sigma 85,000. 85. RUSI Surf. RUSI Surf, RUSI Surf. Bantul. Mas nagala. Gala. Ito maganda sa RUSI. Lifetime, free tune-up, oil change, servicing, lahat dito libre. Lifetime ha, sabi ha. So hanggang sa mawasak na motor mo. Ito yung mga branches nila oh. Luzon, Visayas, Mindanao. Guwapo ng bike ano, RUSI Classic 250, 80,000 cash.
Dito to sa Dona Soledad Avenue. Itong ganito, magkano? Cash na sir, 35 po. 35 cash lahat yan, lahat? Ay, iba-iba? Halo yun sir. Yung surf niya, surf. Surf. Yung surf na 110, 37. Yung 125 po, 40,000. Ah, iba-iba presyo rin. 45,000 ang 125, yung surf na 110. Ano, 35 ba? Sabi. Tapos ito, ang ganda ng forma. Flash 150. 70,000. $70,000. Ha? Hindi pa eh, hindi pa. Search mo dyan. Pati yung Titan. Hindi, walang ano to. Nag-video lang ako kasi ibablog ko to. Ibablog ko tong ano nyo. Para ma-update sila sa mga presyo. Meron kasi kaming grupo yung Moto Venture Duo. Dalawa kami, bumabiyahe. Oh. Pero Bicol, bago pa lang kami. Pero nakarating na kami ng Bicol. Dalawa. Dalawa lang kayo pala? Dalawa lang kami lagi. Wala pa kayong grupo? Wala pa. Hindi kami sasama sa grupo kasi mabibilis ang takbo kami. Takbong ano lang, chill ride lang ba? Takbong pogi. Takbong pogi, tama yun. Ano pangalan mo pala? Arnel po sir, Arnel. Arnel. Apa. Ito si Arnel. Pagka pupunta kayo dito, hanapin niyo to si Arnel ha. Apa. Bibigyan kayo ng diskwento nito rito. Para ma-testing mo rin yung yung FI namin bago. FI, may FI kaya. Test mo lang RFI 175. Tsaka ano po yung Titan ninyo? Titan 250. 250, may bago silang Titan 250. 110,000 ano? Po. Yung ano nyo, magkano yung sinasabi mo? Yung yun na? RFI 175 sir, 90,000 po yung cash. Anong CC yun? Ilan CC? 175. 175 Scooter CC. yun, sir, Scooter type. Ito yung ano nila sa Dona Soledad, tandaan nyo. Dona Soledad dito. Sa may Paranaque. Better living na po. Better living na. Better living. Okay, sige, papaalis na rin kami. Ha? Sige sir. Sige, salamat. Salamat po.